Lawrence Tagal, nakakaw po na po. Yan, ito po yung medyo history na pag-aaralan natin. Pag-usapan po natin yan, si Jacob sa si Esau. So, alam naman po natin na yung dalawa na to ay anak po ni Isaac na Rebecca. At nasa sinapupunan pa lang sila ng kanilang magulang, talagang nagtatalo na sila. Ika nga sa salita ng Panginoon, ayaw ibigay ni Jacob yung pagkapanganay sa hangganang hinawakan niya. Imagine mo, ilalabas pa lang yung baby, hinawakan na daw ng bunso yung panganay dahil mas gusto niya na siya yung mauna. Amen. Tapos may isa pang pagkakataon, sabi doon, hindi pa sila lumalabas, nagreklamo niya si Rebecca. Sabi, ano ba naman itong nasa tiyan ko, nag-aaway sila? Mas mahigit pa, nahihirapan ako, sabi ganun ni Rebecca. Pero sabi ng anghel, huwag kang magalit. Kasi yung dalawang bata na yung sinapupunan mo, sila yung magiging dalawang matinding bansa. Amen. At without that, so yun po yung mga samples po nila. At throughout their lives, ang akala po kasi natin, si Esau hindi siya pinagpala. Akala natin ang nakuha ni Esau, sumpa, di ba? At ang nakuha ni Jacob, pagpapala. Yun po yung akala natin. Pero napakalinaw sa binasa po natin, na sila pong dalawa ay mayroong pagpapala sa inaharap. Sabi yan, dahil daw sa pananampalataya sa Diyos, iginawa ni Isaac na Jacob at Esau ang pagpapala. Para sa so may pagpapala din si Esau. May pagpapala rin si Jacob. Hindi necessarily na curse. Kasi makikita natin, kapag i-study natin yung life ni Esau, maayos siyang kapatid eh. Maayos siya na kuya. Amen? Hindi siya yung nasa, yung parang dinevelop sa isip natin na masama or hindi siya ayos. Dahil kapag titingnan natin, maraming pagkakataon sa salita ni Lord na pinagbigyan niya si Jacob. Kaya nga pag layman's term, pag ikaw ang magulang, mas favor ka kay Esau. Dahil mas maayos siya kausap kaysa kay Jacob. Si Jacob kasi iba kausap. Okay, iba din si Esau. Pero mamaya, makikita natin habang inaaral natin sila na meron silang pagpapala. At itong pagpapala na to, napakabuti ni Lord. Kasi yung pagpapala natin hindi nagmula kay Esau, kundi nagmula kay Jacob. Yan yung dalawang klase ng blessing na sana pag maunawaan natin na grabe pala mabuti ang Panginoon sa atin. Lord, palatakan po natin ang Panginoon. Okay? So ngayon, syempre, ang nangyari sa istorya, narinig ni Rebecca na bibigyan na ng basbas si Esau. So si Isaac, mahal na si Esau. Si Rebecca, mas gusto niya si Jacob. So ngayon, narinig na Rebecca sa Genesis 27 po, mababasa po natin yan. Kaya na lamang po magbasa Genesis chapter 27, basahin nyo na lang po. Ngayon, nung nangyari yun, so sabi, sige, sabi ni Rebecca, ihanda mo na yung, kasi sabi ni Isaac kay Esau, gumawa ka ng guya, pagdating dito, kakainin ko, babasbasan na kita. So narinig ni Rebecca, ang ginawa niya, sinabi niya kay Jacob at sinabi niya, ako magluluto, o maglagay ka ng suot para pag pinakain, kayo makakuha ng basbas. Actually, may takot doon siya ako. Sabi niya, paano yun kapag kamahuli ako ng magulang ni Isaac? Imbis na blessing yung makuha ako, susumpahin niya ako. Kaya na sinabi ni Rebecca, huwag ka matakot. Kasi yung sumpahan na gagawin niya sa'yo, ako yung aako. Kaya ang tindi ng nanay ni Jacob. Kaya hindi rin alinlangan na makukuha niya. So sa madaling salita, pinaglara si Jacob dahil nagtugma yung kanilang mga plano. Ano sa katawa, nagtugma. So, iba eh. Kaya nung dumating si Esau, nagalit na sino yung dumating? Ebangelo ka, bigyan niyo po ng blessing, pinipilit ni Esau, nabigyan siya ng pagpapala. Bigyan niyo po kahit konti, wala na po ba talagang natitira? Kasi matindi yung blessing. Alam niyo po kasi ang ibig sabihin ng mana.
Kapag kayo yung blessing, ibig sabihin sa'yo pinamana yung ari-arian. Diba sa ano natin na yung mana, pinag-aagawan niya. Kasi may ano po sila, pag sinabing blessing, kasama din yung mana, ibig sabihin doon, mamaya makikita natin. Kasama din yung lupain. Na doon titira si Jacob. Yung tinatayo nila yung Kanaan, doon siya titira. Kasama yun doon sa mana. Kaya pinipilit ni Rebecca na siya yung mapagpala. Hindi lang yung basta nakuha niya. Kaya galit na galit talaga si Esau kasi nawalan siya ng lupa, parang nawalan siya ng ari-arian. Para pinamana lahat doon sa kapatid niya. Sige ka daw, pag tayo. Halimbawa, may kakayahan yung magulang natin. Tapos may kapatid ka na dapat sa'yo yung due. Eh, pinamana mo siya. Hindi, kapatid mo nga. Pero pinamana sa kanya, suda, doon pinamana sa'yo, bunto. Sige nga. Diba magkakaroon ka ng hit? Hindi lang doon sa magulang mo, pati doon sa kapatid mo, dahil lang sa mana na yan. Ganun katindi yung birthright, ganun katindi yung blessing. Kaya yung sinabi ka ni Isaac na wala na akong natira, tinutukoy na doon na lahat ng mana, binigay niya kay Jacob. Nagalit na galit siya talaga. Kaya after nun, sabi niya, pag nawala yung magulang natin, papatay ko si Jacob. Makikita mo ugali ni Esau. Hindi hindi niya pinagplanuhan kagad na patayin yung kapatid niya. Bagkus magalang siya sa magulang niya, kay Isaac. Inirespeto niya yung father niya. Na hindi siya gagawa ng anumang hakbang para i-violate yung binigay niyang blessing. Maliban na lang kung nawala yung magulang nila. So may salita. Okay, so makikita natin mga ibang traits. So, after nun, dito ko pwede detalye yung isa. Ito yung kanyang binanggit na specific sa kanya ni Isaac. Genesis 27:39 to 40. So, basahin po natin yan. Sinabi sa kanya, sige po, basahin po natin. Sinabi ni Isaac sa kanya, ang magiging tahanan mo'y malayo sa kasaganaan. Pati ang buong mula sa langit, kaya pagkakay ka. Tampakan mo ang iyong ikasubuhay, kapag hindi mo iyong maglilikuran. Upang kaya ay iyong makamit, kailangan ikaw ay magmamas. Ay, hindi po curse yan. Okay? Ang sabi sa kanya, ang bibigay ko sa iyo, hindi ka dito sa lupay na to. Out ka dito. So, ibig sabihin, out siya sa Kanaan. Nangyari ba yan? Nangyari. Amen. Talagang hindi doon naglahi si Esau. Kaya naman makikita natin kung gaano katagal. Okay. Pangalawa, okay, patihan mo mula sila. Ibig sabihin na magiging buhay ni Esau sa disyerto, sa field, sa labas. Walang damo. Kasi sila Jacob, Kanaan, ang pinaka-trabaho nila, shepherd. Nag-aano sila, nag-farmer. Ay, sino po ako farmer dito? Pagsabi email. Matindi pala yan, mga farmer. Si Esau, hindi siya farmer. Mangangasi sila sa gubat. Sabihin na natin yung lupa na walang bunga. Ganon. Amen. So, lalaki siya sa hirap. Lalaki siya sa hirap. Okay, sabi pa dyan, upang para daw siya ay makalaya, siya para makakuha siya ng mga ibang lugar o lupa, kailangan niya daw kailangan niyang talunin sila. Kailangan niya idikit sila para makukuha niya yung mga bagay na gusto niya. Amen. Ang blessing ni Isaac, ang sa iba, sabi doon sa Hebrew, pinagpala dahil sa pananampalataya ni Isaac, si Jacob at si Esau ay pinagpala sa inaharap. Itong binanggit na to ni Isaac, alam mo, tila baga mahirap siya. Dahil mahirap. Sabi, ikaw, Esau, hindi ka dito mga mananahan. Mananahan ka dun sa labas, mabubuhay ka sa tabak, magugutom ka, pero para ikaw makalaya, kailangan makilaban ka. Ilalaban mo yung rights mo, ilalaban mo yung lupain mo, ilalaban mo kung ano yung bagay na tinayuan mo. Ganyan ka, mabubuhay.
Amen. So, ang ibig sabihin niya, nakasalalay sa act ni Esau yung blessing niya. Okay? Nakasalalay, kung siya ay magtsatsaga, kung siya ay mananakot, kung ma-overcome niya yung hirap, doon nakasalalay yung pagpapala. Amen! May pagpapala siya, pero nakasalalay sa effort. Nakasalalay sa nararanasan niya sa buhay, nakasalalay sa diskarte niya, nakasalalay sa lakas niya, nakasalalay sa sarili niya para magtagumpay siya. Yun yung pagpapala ni Esau. Yun yung blessing niya. At sa kasalukuyan, maraming ganyan ang nagiging konsepto ng mananampalataya. Akala nila ang bless, siya, tama yun. Sabi nga sa Galatians chapter 6 verse 7, kung ano ang bagay na itinanim mo, yun yung aanihin mo. That's the general rule. Pero tatandaan natin na ang pagpapala ng mga mananampalataya ay nagmula sa pagpapala ni Jacob. Amen! Ano ba yung pagpapala ni Jacob? Ang pagpapala ni Jacob ay pagpapala ng kaligtasan. Ang pagpapala ni Jacob ay pagpapala ng karunungan, magpuri at kumilala sa nag-iisang Diyos. Kaya nga nung nandun sila sa Egypt for 400 years, tinuruan sila, yung 400 years, nung lumaki yung bahay ni Israel, tinuruan sila sa lugar na yun, na maging mababa. Bakit tinuruan sila na maging mababa? Kasi yung lupain yung Kanaan na pinangako sa kanila, babalik sila doon. Iba yung nagtiis, iba yung nagpagal, iba yung nagpaulad. Pero yung pangako ng Panginoon sa kanila na babalik sila doon, makukuha nila yun. Amen! Hindi ang Israelita ang nagpatatag sa Kanaan. Ibang lahi, pinatatag sila na ibang lahi. Pero dahil ang pagpapala nila ay pagpapala ng pagsamba sa Panginoon, kailangan nilang kilalanin ng nag-iisang Diyos at yung mga lupain na gusto nila makukuha nila. Bakit? Kasi pangako yun ng Diyos sa kanila. Hindi nila kailangan manako, hindi nila kailangan pakita yung effort nila na sila ang malakas na bansa, hindi nila kailangan ipakita na sila yung matatag na bansa para masabot nila yung lupang pangako. Ang kailangan nilang ipakita, kilala nila yung nag-iisang Diyos at pinupuro nila. Yun yung blessing ni Jacob. Hindi niya kailangan mag-effort sapagkat meron pangako yung Diyos sa kanya. Kahit hindi siya mag-effort, ibibigay yun ng Diyos sa kanya sapagkat yun ay pangako sa kanya. Pero si Esau, ang blessing sa kanya, kailangan niyang pagtrabahuan yun. Kailangan niyang paghirapan yun. Kailangan niyang makilaban para makuha yun. Amen? Amen? Dapat tatandaan natin na tayo bilang mananampalataya, bagaman meron tayong responsibility or tungkol sa buhay, tatandaan natin ang pangako na meron tayo ay pangako mula kay Jacob. Mula kay Israel. Pag gano'n na nasa isip natin, mababawasan tayo ng stress. Mababawasan tayo ng kakahabol. So pag natututo tayo magtiwala sa Diyos. Amen? May gusto kang isang bagay, ginagawa mo lahat ng effort. Ginagawa mo lahat ng paraan para magawa mo. E kaya lang at the end of the day, yung bagay na pinag-effortan mo, hindi ganun yung resulta na nangyari. O anong magiging reaction natin? Eh parang mali ah. Pag gano'n ang isip natin, Esau. Kasi gumagawa ka na gusto mo expectations parehas sa lalabas. Pero kapag ako ang pangako mo, gumawa ka, either yun ang lumabas o hindi yun ang lumabas, alam mo na mayroong pangako na may bibigay sa'yo ang Panginoon. Yun yung pagkakaiba nila. Yun yung difference sa ating mga mananampalataya sa hindi mananampalataya. Sapagkat tayong mga mananampalataya, marunong tayong magpakawala ng isang bagay at ipagkatiwala yun sa Panginoon. Kung papaano si Jacob, trining ni Lord at pinagkatiwala yung lupain ng Kanaan, bagaman 400 taon sila sa Ehipto, sapagkat yun yung pangakong ibabalik at ibibigay sa kanila. Wala silang effort nung umunlad yung lugar na yun. Wala. 400
sa Egypt sila. Training silang maging mababa. Training silang makilala yung Diyos. Kaya nga nandun si Moses nagpakita ng 10 salot. Para ipakita na mayroon silang Diyos na nagbigay ng pagpapala sa kanila. Hindi dahil malakas ang Israel. Hindi dahil matatag ang Israel at hindi dahil magaling ang Israel. Hindi yun. Kundi dahil meron silang Diyos. At yung Diyos na nag-iisa na yun, tumutupad ng pangako. At yung pangako na yun, yung pagpapala sa kanila mula pa sa panahon ni Isaac. Amen? Nag-gets po ba natin? Para sabi mo sa katawa, huwag kang mag-iiso. Kasi mananampalataya tayo, dapat Israel ang pangako natin. Kung ang anak mo ginagawa gusto mo, kung halimbawa, si Dominic gusto kong lumaki siya ng maayos, may takot sa Panginoon, gagawin ko yung paraan para ganun yung mangyari. Pero paano kapag dumating yung future, hindi ganun yung nangyari? Sige nga, magre-reklamo ba ako sa Panginoon na, ay bakit ganun? Hindi yan yung tinuro ko, hindi yan, ganyan. Amen. Kapag hindi, dapat ako manalig sa Panginoon. Kung ano na nang lalakihan niya, ang mahalaga, pinakitaan siya ng maayos at malinaw. Kasi nga, ang pangako ko kay Israel. Alam ko, na at the end of the day, ang Diyos ang magtuturo. Ang Diyos ang magtutuloy. Amen? Kaya habang may panahon pa tayo sa mga anak natin, ay correct natin sila, pakita natin yung effort ko tayo. Pakita natin. Kasi darating ang panahon. Kasi time yan, sabi mo sa kapanahon, time. Hindi mo mababalik yan. Darating ang panahon na yung anak mo, hindi ka na papansinin. Kahit gusto mo ganito, ganyan, hindi ka na ma-appreciate. Kasi nga, tapos sa yung panahon na naturuan mo siya. Pero dapat tatandaan natin, meron tayong pagpapala sa atin. Ngayon, yung anak ko, yung family ko, kasama sila sa prayer. Hindi man nang tutupad yung base sa aking kagustuhan o kaalaman. Pero alam ko na ang Diyos may pangako. Alam ko na ang Diyos ay may pangako. Hindi base sa effort ko. Hindi base sa labor ko na gusto ko silang pilitin o pusigihin na gano'n. Kundi base sa kalooban ng Panginoon na mangyari sa akin. Kasi pag pipilitin mo ang isang bagay na mangyari sa kagustuhan mo, lalabas tayo, para ikaw pa yung authoritaria o ikaw pa yung namimili. Ayaw ng Panginoon ng Diyos ng ganun. Ang gusto ni Lord, ginagawa natin ang bagay ng may pagmamahal. Amen! Pag sinabing pagmamahal, walang ano yun, walang pilitan yun. Kung gusto mo, okay. Kung ayaw mo, okay lang din. Pero malinaw sa akin ang pagpapala ko kay Israel. Kahit ano yung landasin na pili mo sa buhay mo, naniniwala ko na parte yun ng panalangin ko para sa iyo. Amen? Huwag po tayo mag-act na iso na pinipilit natin yung isang bagay, ginagawa natin ng parang isang bagay para lumabas yung resulta sa kagustuhan natin. Piliin natin yung pagpapala ni Jacob. Pinalaki siya ng kababaan ng loob para ibigay sa kanya yung pangako ng Panginoon. Hindi base sa kalakasan niya, hindi base sa kagalingan niya, kundi base sa kalooban ng imagine mo yung kalooban ng Panginoon for 100 years. 400 years. Maraming kalooban ng Panginoon yun bago sila makabalik doon sa lupang pangako. Nung iniwan nila nung panahon ni Joseph, 7 years na nagkaroon ng taguto. 100 years. Wow. Amen? Amen? So, grabe, dami nangyari kay Iso. Kaya, matindi talaga si Iso. Okay? Sige, pass mo. Ito pa yan. Basahin po natin yan. Ito po. Sige, basahin mo na natin. Ay, so napakalinaw. Ito kasi nakabalik na si Jacob.
Sa middle verse niya, sa 35 or 34, yan yung nagkaroon sila ng reconciliation. Kaya nakabalik siya sa lugar na yun. Okay? Makikita natin dito na talagang iniwan yung mana, yung lupa. Inonor ni Esau, yung pagpapatawad ni Esau, hindi lang dahil pinatawad niya si Jacob dahil sa haba ng panahon. More or less 14 years, hindi sila nagkita. Buti ka nung nakabalik si Jacob, buhay pa si Isaac. Napakabuti ni Lord, no? Nagtago siya. Matanda na yung magulang nila, pero nung nakabalik siya, buhay pa. Kaya nangilig din si Isaac, magkasama si Jacob sa si Esau. Pero pinatawad rin ni Esau, pero hindi niya lang basta pinatawad. Paano niya pinatawad? In-honor niya yung pasbas ng kanilang magulang. Sa madaling salita, nag-iba siya ng isip. Kaya sabi mo sa katabi mo, nag-iiba. Alam niyo po ang tao kahit masama siya, nag-iiba siya. At tandaan niya, nag-iiba. Kasi dito ang plano ni Esau dito, patayin talaga eh. After nung kamatayan ng kanilang magulang. Kaya lang hindi. In-honor niya, nag-iba siya. Amen? Bakit? Kasi naunawaan niyang mapatawad yung kanyang kapatid. O kailan niya napatawad, doon nandun ba o wala? Wala. So may may process kasi ang healing, may process ang pagpapatawad. Pinintulutan talaga ng Panginoon na si Jacob mawala sa poder na yun. Hindi lang para i-train siya sa lugar ni Laban, kundi para maunawaan ni Esau yung halaga ng basbas na kanyang madaling pinakawan. Kasi si Esau, iba, ang ugali kasi ni Esau, kung ano yung nasabi niya, parang baliwala lang sa kanya yun. Amen? Namumuhay siya kung ano yung kasalukuyan. Kung ano yung nararamdaman niya ngayon, kung ano yung nararanasan niya ngayon, gusto niya makuha yun without considering about the implications in the future. Kung paano niya binenta yung pagkapanganay sa isang mainit na soup. Amen? Ganun yung kanyang attitude. Nabubuhay siya ngayon. Basta makuha niya ngayon. Pero dahil nga nagkahiwalay sila, pagkabalik, napatawad niya. Ayan, kaya iniwan ko, sabi ko sa inyo, kasama yung lupain, nagpalaya si Esau. Gano'ng kasakit yun? Sige nga, gano'ng kasakit yun? Kumbaga yung maling pamana, kumbaga yung ayaw mo, pinabigay mo na sa kapatid. So, hindi rin biro yung pinagdaanan ni Esau. Kaya natural lang na meron din siyang pagpapala sa inahan. Kasi si Lord does yan and fair. Makikita natin. Kaya nga yung pagpapala ni Esau, kailangan niyang pagtrabahuhan. Pero meron siyang blessing. Kaya yung mga unbeliever, talagang hindi siya nakakakuha din sila ng blessing. Pero base yun sa effort nila sa kapinaghihirapan nila. Kaya pag nakuha nila ng mga gusto nila, talagang, sila? Proud. Talagang pinagmamalaki nila. Kasi nga, may basbas din. Kaya nga lang, nakabase dun sa kanilang ginawa. Pero sa ating mananampalataya, ang blessing natin, di ba? Amen? Ginawa mo, hindi mo ginawa pag pinintulutan ni Lord na ibigay sa'yo, bibigay niya sa'yo. May proseso nga lang. Nanala kayo? Ito yung story ni Joseph. 17 years old pa lang si Joseph. Napag-iipan niya na yung mangyayari sa kanya, 40 years old siya. Pero may proseso. Hindi siya nakapunta kagad doon sa... Even 40 years old siya, pinakita na ni Lord sa kanya, 17 years old pa lang siya. Bakit ganun? Kasi nga, may pagpapala si Joseph. May blessing siya. Ganun din po tayo. Amen? Amen? Kaya sabi mo sa katabi mo, huwag kang malungkot. May blessing tayo. Ang blessing natin, nagmula kay Sir. Amen? I-guide ka ng Panginoon, kaya sabi sa Psalm 119:105, teach me thy path, O Lord. Guide my way, God. Ibig sabihin nga, yung buhay natin, nang naging mananampalataya tayo, naging, sensitive sa kalooban ng Panginoon. Amen? Sinasabi mo na kapag kalooban ng Panginoon, mangyayari. Pag hindi mangyayari.
proseso siya. Tuturuan ka niya, ititrain ka niya, kung paano si Joseph training, diba? Pinakulong, inaccuse, pero nakalimutan, binenta na kayo mga kapatid. Grabe pinagdaanan ni Joseph. Pero at dahil pala nun, grabe din yung responsibility na ibibigay sa kanya. Napagdaanan niya pala yun to set up God plans for you. Kaya ganoon din tayo. Akala natin, mahirap yung mga pinagdadaanan natin. Akala natin, parang hindi na magbabago. No. Bakit tinitrain lang tayo ng Panginoon para sa purpose niya po sa atin? Amen? Oh, glory to God. So, palakpakan natin yan. Okay, kaya yan? Sige. Ayan. So, ito yung mga lahi niya. Basahin na lang po natin, 36:1-3. Ito, Ang pangasawa niya ay mga kapatid niya. Si Ada, anak ni Elon, at ni Teo. Si Kasubama, anak niya, at si Teo, at si Baseman, anak ni Ismael, at kapatid niya. Okay, so si Ismael po, yan yung panganing na anak ni Abraham. Okay? Sabi ni Isaac, huwag kayong mag-aasawa nung anak nung lahi ni Ismael. Pero si Esau, inasawa niya. So sa madaling salita, naging magkamag-anak si Ismael sa si Esau. Kasi yung anak ni Ismael, isa sa mga asawa ni Esau. Nagkuha rin nila yung basbas, kasi may basbas si Ismael. Amen? Nung nagutom si Hagar doon sa well, nagpakita sa kanyang angel. Sabi niya, huwag kang umiyak dyan. Hindi kayo hahayaang magutom ng Panginoon. Lalaki siya ng isang matatag na bansa. Kaya nagtunag yung blessing ni Ismael sa yung discarding ni Esau. Kaya ang resulta, alam ko ano resulta yan, yung lahi nila Edomita. Kilala niyo po ba yung Edom? Mga pulang tao. Ang mga lahi po niyan, hari. Sila yung 12 kings. Kung ang Israel, meron silang 12 tribes. Itong Edom, meron silang 12 kings. Talagang lumaki yung bansa nila. Kasi nga, meron rin silang pagpapala. Kaya lang pinaghirapan nila yun. Imagine mo yung isang tao na laki sa hirap. At yung isang tao na laki sa comfort. Pagtrabahuin mo sila ng parehas sa trabaho. Makikita niyo pagkakaiba ng trabaho mo. Amen? Ganun yun. Si Esau, laki siya sa laban, laki siya sa pagigdigma, laki siya sa hirap. Kaya iba siya. Kaya nagkukuk siya talaga. Alam niyo yung paligid ng Kanaan? Lahat ng nakapaligid na bansa doon, lahat ng mga lugar doon, ang lahi ng puro Edom. Lahi ng Esau. Amen. Kahit yung mga nanirahan sa Kanaan, ang namamahalang mga hari doon, nasa paligid na kaharian nila. Amen? Amen. 400 years ang pinag-uusapan. Sabi sa katagal, 400 years. Kaya yung lahi ng Esau, puro hari. Gusto niyo pumalaga? Sige, basahin natin. Taas. Yan, ito. Nandiyan pala si Pastor Kenas. Ano pala yun? Si Kenas, hari yan. Edom nga lang siya, Esau. Kasi bakit hari sila, ba't warrior sila? Binanggit sa kanila ni Isaac eh. Mamumuhay ka ng hindi dito sa Kanaan. Kasi yung Kanaan field yun eh, sakahan yun eh. Sabi niya, mamumuhay ka sa labas, sa disyerto ka mabubuhay. Diba sa Lesmet yung sila mabuhay? Kaya matindi yung karanasan ni Esau. Matindi yung Edom. Kaya mga hari sila. Amen, sabi mo hari. Gusto mo maging hari? Yung lahat, effort, lahat diskarte, at end of the day, hari ka. Gusto mo yan? Gusto natin yan? Pwede! Kahit di ka mananalig,
hindi ka mananampalataya, kung talagang gusto mo, pinauros mo dito sa mundo, ano lang meron? Kasi, ginagrant ni Lord ang passion. Ginagrant ni Lord yung mga bagay na tinanin mo. Kaya nga lang, hindi yan yung blessing natin. Sabi mo sa akin, hindi yan yung blessing natin. Hari yan, hari. Taas mo pa. 36 yan. Di ba 31 na po yan? 36, 31. Di ba? Baka yun na lang po magbasa ng pabalik. Ang dami doon. Puro hari. Ito na lang yung inilagay ko. Basahin ko natin yan. Ito naman ang magiging hari sa pagkain ng Pero bago nagkaroon ng hari Israel. Bago pa ang Israel, pinapatatag sila sa Egypt for 400 years. Tinitraining yung mga Israelites, yung lahi ni Jacob, sa Egypt 400 years. Habang tinitrain sila doon ng 400 years, itong mga Edomita, nagiging hari na sila. Pinapatatag na nila yung sasakupin ng Israel one day. Kamalayin sa nila, parang sila yung nagtanim, sila yung lumalikod, sila yung gumawa. Pero nireview yung ng Panginoon para sa mga Israelites. Bakit? Kasi nga, ang blessing ni Israel, blessing na mula sa Diyos. Ang blessing na mula sa Diyos, pag ginusto ni Lord at pinangako ni Lord, makukuha mo. Dadaan ka lang sa proseso ng kababahan. Bakit ano ba yung naging proseso? Kung paano nyo mo 400 years? Nagtatayo sila ng Egypt. Samantalang yung pangako sa kanila. Kaya yung panahon ni Moses, nakaset up na yung kingdom na sasakupin nila. Sino yung nagpasililatado? Bago pa nagkaroon ng hari, may Edom na. At yung mga Edomita, hari na sila doon sa lugar na yun. At isa sila sa nagpatatag na Kanaan. Amen. Napakagaling ng Panginoon. Natupad yung basbas ni Isaac, kay Jacob, at Iso sa pagpapala ng hinaharap. 400 years. Nung sila po ay naging matatag na bansa. Pagkat mo sa akin, 400 years. Gano'n ba katagal yung pinapanalangin natin? Ano lang tayo dito, may buhay lang tayo. Kaya huwag natin i-stress masyado yung isip natin. Kapag kayong bagay na ginagawa po natin, hindi natin nakakalit yung gusto natin. Bagkos, matuto tayo magtiwala sa Diyos. Kilalanin natin na ang pangako o ang basbas na nagmula sa atin ay yung basbas na mula kay Israel. At itong basbas na to ay hindi lang kaligtasan mula sa mundo na to, kundi kaligtasan ng ating kaluluwa. Ito po yung kaligtasan na mas mahalaga. Amen. Yung mga nangyayari sa kasalukuyan, lahat po ito ay nakatakdang nangyari. Maliwanag? Pero tayo bilang mananampalataya, dapat ready yung ating isip at puso na maunawaan na kahit ano yung mangyari sa buhay natin sa mundo na to, meron tayong pangako mula sa Diyos. At ano yung pangako na yun? Yung pangako ng kaligtasan. Amen? Ano ba yung kaligtasan? Yun yung pangako ng buhay na walang hanggan. Bagaman tayo darating, kung hindi pa darating ang Panginoon at pagtulutan ni Lord na tawagin tayo, hindi tayo habang buhay na yun. May pangako na kaligtasan. Na sa pagdating ng Panginoon tayo, sabi nga doon sa salita ni Lord, yung mga unang namatay kay Kristo, sila ay babangon. Kaya sabi mo, mabubuhay. Kaya ang kamatayan sa mananampalataya, hindi yun ang katapusan. Sapagkat merong pagpapala sa inyo. At yung pagpapala na yun ay yung kaligtasan ng Panginoon sa atin. Kaya sabi ko sa katabi mo, kaya mo yan. Kaya natin yan. Kasi may blessing tayo. Hindi man nagbago yung sitwasyon natin. Pero nung nakuha natin yung biya, yung blessing ng kaligtasan,
nagbago yung pananaw natin. Nagbago yung pananaw mo na alam mo may magagawa ang Diyos. Kasi nabuhay ang Diyos sa iyo. Kasi dati iso tayo. Nakatingin lang tayo kung ano yung bagay na nakikita natin. At ina-assist natin yung bagay na nakikita natin base sa effort na ginawa natin. Kaya eventually, nagkakaroon tayo ng discouragement. Kasi hindi nangyari, halimbawa anak ko, pinag-aaral mo, gusto mo, lumaki siya na maayos. Ang nangyari sa anak mo, naging hindi ganun yung kagustuhan mo. Nag-asawa na maaga. Diba? Sabi, nasa na yung purpose ni Lord mo? Nasa na yung kaligtasan mo? Pag gano'n yung titignan mo, talagang discourage siya kasi ka-playing yun. Iso yun eh. Pero pagka Israel's blessing ka, alam mo na kahit ganun yung nangyari sa anak mo, may pangako ng kaligtasan. Hindi yun yung katapusan ng anak mo, hindi yun yung katapusan ng relasyon ng magkamag-anak. Hindi yun yung bagay na hindi mo nangyari, nabaon ka, nabankrupt ka, hindi yan yung katapusan ng mundo. Kasi pag sinisip mo na katapusan yan at binase mo sa sarili mo kaalaman at kausayan niya, magiging iso ang pagpapalam. Magkakaroon lang ng limit yung nakikita mo. Nakikita mo lang yung mga bagay na talumbuka. Nakikita mo lang yung mga bagay na nandito. Ina-assist mo yung mga pagpapala ng tao o binabago mo yung mga tao na nakapaligid sa'yo base kung ano meron sila dito. Amen? Dapat pag nananampalataya tayo, hindi ganun. Wala nang masihigit na value or halaga sa atin, kundi yung kaligtasan na kuha natin sa Diyos. Kasi lahat tayo may flaws. Pero salamat dahil may Diyos na nagpakilala kay Jacob at binigay niya yung habag para sa kaligtasan. Kaya ano yung sabi niya? Taas. Basahin po natin. Diretso po. Meron ba yun? So, napakalina. Dahil kung binasa ni Lord yung kagawa, ang pinagpala niya si Isa. Dahil si Isa mas maayos siya pagdating sa ginagawa. Pero wala eh. Mas nanaig yung habag sa pagpapala kay Isa. Ganon din tayo. Yung tinatamasan natin kaligtasan, kahabagan. Amen? Yung kabutihan na nagagawa natin, bonus yun. Kaya kapag walang Diyos na nahabag, malamang sa hindi yung parameter na makikita natin limitado. Akala natin yung kamatayan yung hangganan. Akala natin kung hindi natin na-reach yung gusto natin sa buhay, failure na tayo. Akala mo kapag hindi mo na-meet yung expectations mo, yung mga pangarap mo sa buhay, failure ka na. Hindi. Kasi pag gano'n yung isip at puso mo, wala kang pinakaya baka isip. Pinasin mo yung pagpapala ng Diyos sa'yo base sa ginawa mo. Nakakalimutan natin na tayo pa yung mananampalataya. Ang pagpapala natin, ang promotion natin, hindi manggagaling sa tao. Manggagaling yung sa Diyos. Amen? Ang dapat lang gawin natin, maunawaan natin kung ano yung mga bagay na pinintulot ng Diyos sa buhay. Kung bakit ganyan, makulit yung anak mo. I-connect mo yung dot pabalik. Huwag ka mag-connect ng dot on the future dahil hindi pa nangyayari.
Isipin mo kung bakit ganun yung nangyari. At manalangin ka sa Diyos. Tignan mo, magugulat ka. Makikita mo na pinagpala ka na pala niyo. Amen? Sabi mo sa kanya, pinagpala ka na. Na ang Diyos ay nahabag para sa atin. So, palapakan po natin ang Panginoon. Ay, bakit siya nahabag? Kasi meron po dyan isang pinaka-karakter na ayaw ng Panginoon. Na dapat tayo, pag nakuha natin yung blessing, huwag tayo maging ganito. Kasi si Esau, nakuha niya talaga dahil nga siya yung una yung pinanganak. Ano yung problema lang sa kanya, hindi niya yung pinahalagahan. Ganon din sa atin, meron tayong blessing na. Kaya nga lang dapat i-value natin. Kasi pag hindi natin i-value yan, delikado. Kaya sabi mo sa katabi mo, delikado. Ito, Hebrew 12:16. Basahin po natin. Pag-ingatan, okay. Ang ibig sabihin po niya, yung spiritual na buhay natin, yung kaligtasan na nakuha natin sa Diyos, huwag natin ipawalang saysay. Kasi pag pinapawalang saysay yun, ang ibig sabihin yun, makikiapi. Pakikiapi. Bakit pakikiapi? Dahil hindi mo kinikilala yung pangako ng Diyos sa'yo. Hindi mo kinikilala yung pangako ni Lord sa'yo. Kasi, madali mo lang siyang pinapakawalan. Kung paano si Esau, pinakawalan niya yung pagkapangaral niya sa pamamagitan lang ng gutom. Sabi mo gutom. Sino mga gutom, magsabi amen. Maraming nadadali dyan na Kristiyano. Amen. Hindi, pag sinabing gutom, kasama din yung finances, yung ano. Yan yung parable sa Matthew 13. Kaya hindi lumago yung binhi kasi na-choke dahil nag-grow sa tinikan. Yan yung pakikiapid yun. Ang ayaw ni Lord na ganun tayo. Blinis na tayo. Sa ato, blinis ka na. May kaligtasan tayo dahil sa kahabagan ng Panginoon. Assured yung blessing natin. Amen? Matuto lang tayo unawain mga pinapaitulutan ni Lord sa buhay natin. Nangyari man yun sa inaasahan natin o hindi, alam natin na ang Diyos may proseso. Alam natin na ang Diyos ay dapat pagkatiwalaan. Sapagkat alam ng Panginoon kung ano yung mas nakakarapat at mas maganda para sa atin. Bakit? Sapagkat siya yung naglalang sa atin. Amen! Huwag tayo makiapid sa napakadaling bitawan ng pangako ng Panginoon na binigay sa iyo. Halimbawa, pinatawag kanila, di ba sinasabi parati, pag nagpapagaling ng Panginoon, pinatawag na kita, huwag ka na magkasalang muli. Pilitin natin na makaiwas doon. Kasi pinatawag na tayo ng Diyos. Kasi pag ginawa natin yun, nakikiapid tayo. Pag ginawa lang sa isay natin, yung kaligtasan, nakikiapid po yan. Dahil madali mong sinasakripisyo yung pangako, yung spiritual na bagay, para lang sa mundo na to. Amen? Kaya sabi mo sa katabi mo, what? Lagay nyo yan, Matthew 4:4. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Pag naging mananampalataya ka, napakahalaga ng word of God. Kasi hindi ka na lang nabubuhay sa opinion ng mundo na to. Kundi nabubuhay ka na rin base sa salita ng Lord. Kaya dahil doon, ahalagaan mo yung mga positibo. Ahalagaan mo yung pagdalo sa mga gawain. Sapagkat sa ganitong paraan lang, ikaw mapapahalagaan ng salita ng Diyos. Papahalagahan mo magbasa ng salita ng Diyos. Kasi nga, ina-appreciate mo yung spiritual na buhay na meron tayo. Kasi meron na tayong pangako, meron na tayong pagpapala. Sabi mo, may pagpapala na tayo. Spiritual! Amen? Bakit spiritual? Kasi pang-eternity eh. Ngayon, spiritual. Pero pag dumating ang Panginoon sa Kristo at nag-aari, yan, spiritual na yan, magkakaroon ng realidad. At makikita ng mga hindi nanampalataya na totoo ang pangako ng Diyos. Na magbibigay siya ng buhay na walang hanggan doon sa mga naging tapat niyang anak. Amen? Amen! Amen! Woo! Kaya spiritual yan. Kasi pag ginawang physical yan, may limitasyon yan. Pag sinabing spiritual, walang hangganan yan.
Kaya nga, ang pangako ni Lord, di ba? Kahit saan ka mapupunta. Sabi mo sa katanong, kahit saan. Hirap, pagdurusa, kasaganaan, or kahit sa kamatayan. Grabe, hindi kayo iwan ng Diyos. Ganun patindi yung pagpapala natin. Kaya huwag natin pinagpapalit yan. Sabi mo sa kala, huwag mong pagpapalit. Kaya yung demonyo, ayaw niya talaga. Kasi alam niya, na kapag ka natamasa ng tao yan, yan yung sinasabi sa unang Pedro 1, yung kalgalakang hindi kayang ipaliwanag ng salita. Naranasan niyo ba yun? Ang saya-saya nyo na hindi kayang ilarawan ng salita yung kasalahan niyo. Bakit ano daw yun? 1 Peter 1:5 kasi natamasa nyo na yung bunga ng inyong kaligtasan. Yun yung bunga ng iyong pananampalataya. Kaya dito pa lang sa mundo, naliligtas na tayo. Sabi ko sa katabi mo, naliligtas. Hindi totoo na yung na maliligtas ka lang, pag ikaw ay namayapan. Hindi, dito ka pa lang naliligtas ka na. Kaya lang, yung kalubusan ng kaligtasan natin, magaganap yan sa pagbabalik ng Panginoon ni Kristo. Kasi magkakaroon tayo ng reward. Yung reward yung buhay na walang hanggan na kasama. Amen! Kaya yung buhay natin hindi lang dito. Huwag tayong maging gaya ni Iso. Na bagaman naging hari siya, naging maunlad siya, binasi niya lahat sa lakas niya. Pagkos, piliin natin yung pagpapala ni Israel. Na bagaman tinitraining tayo na parang hindi related doon sa sasakupin natin Kanaan. Yung training na parang hindi related eh. Hindi sila tinitrain na warrior. Tinitrain sila para pagpuri. Imagine niyo yung walang Jericho. Wala silang ginawa. Umikot lang sila 7 beses. Tapos, pagka 7 beses, nagtumpeta kayo. Tapos sa iwol. Wow, grabe. Kaya grabe, sabi ko, nakakatawa ito. Grabe yung Diyos natin. Akala mo hindi related yung experience mo. Pero siniset up ka lang pala ng Panginoon sa mas greater na plano niya sa buhay. Wow! Amen! Wala para natin ang Diyos na buhay. Sige, dito tayo. Ayan. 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 At paano ba nakikiyapi? Yung pag-isok, pinagbili niya yung boyfriend niya lang dahil nagugutom lang. Grabe pala yun kasi daw, hapon lang pala nung kamatayan. Kaya may kamatayan spiritual. Lalo-lalo na pag very light na sa'yo spiritual. Yung madalas mong nangungusap sa'yo si Lord sa spiritual mo na anak, huwag mong gawin niya, nagko-convict sa'yo. Tapos madalas mong nire-reject yun. Magugulat ka, magiging namdungan. To the extent na parang ayaw mo na. Ayaw mo na ng spiritual. Iso ka na lang. Mas maniniwala ka doon sa mga bagay na pundasyon ng mundo lang. Amen. Amen! So, sabi mo, kung dapat tayo mamamatay, iwasan natin niya yung kasalanan na yun. Okay? Okay? Sapagkat okay, so napakaganda. Pagkaman may kamatayan, kahit anong gawin natin effort, kahit tayo ay umasenso, makating natin lahat ng kapangyarihan, kasikatan dito sa mundo na eventually may end. Kasi hindi yan yung totoong buhay. Amen? Ang plano na buhay na gusto ni Lord is yung habang buhay na makasama tayo. Habang buhay na makapiling niya tayo. Dahil din yung pangako niya simula pa nung nilikha niya yun. Yun na yung plano. Kaya mangyayari yun. Amen! Nagkaroon lang ng kamatayan niya dahil may kasalanan. But thank you kay Jesus Christ kasi meron pangako ng kaya wag mong madaling bitawan. Parang wala ka ng eternal life. Nakaranas ka lang ng gutom.
Ano ba naman to? Nagugutom ako. Hindi ka na nagbago, hindi ka na nag-mature. Dapat po sa spiritual realm natin, nagmamature tayo. Dapat po, lumalago tayo. Kung dati nainitin ang ulo natin pag nagugutom tayo, pero dahil may Saturday, minsan nakakapag-ayuno tayo, nababawasan. Nagmamature. Ay, sa mga Saturday ko, nagmamature. So, hindi tayo perfect. Basta tandaan natin na wala nang hihigit pa na mas bavalue or mas sasagana sa pagpapala ng kaligtasan. Ito ay pinakita sa pamamagitan ng kabutihan ng Panginoon. Ay, palakpakan po natin ng Diyos. Okay, basahin po natin po. Pagpasalamat. Salamat ako sa ating Panginoong Kristo na nagbigay sa akin ng lakas. Dahil tinuloy niya ako dapat Okay, so sino po ang magpapalakas sa atin? Okay. Magpapalakas sa atin ng Panginoon sa Kristo. Kaya pag ayaw mo na magsamba, tapos nakapagsamba ka, hindi na ikaw yun. May nagpalakas sa iyo ang Panginoon sa Kristo. Okay, bakit? Kasi ang pagpapala natin is spiritual. Lawanan! Okay, diretso. Kahit ayan. Ayan. Ha? So, ibig sabihin may bulag. Sabihin mo sa katabi mo, may bulag. Kaya yung mga nanguusig sa'yo, yung nagagalit sa ginagawa mo, lalo-lalo na nagkaroon ka ng spiritual na buhay, nagtipiatri ka, sabihin mo, magtipiatri ka ulit. Magpipray ka, 5 to 6, ano pa yun, magpipray ka ulit, parang lalagpas ka na sa langit, eh, huwag ka magagalit sa kanila. Amen? Wag. Bakit huwag ka magagalit? Kasi alam mo yung blessing mo kay isa rin. Sila yung blessing nila kay isa lang. Pag-pray mo, na yung blessing nila, makuha din nila yung blessing nila. Kasi yung blessing na yung spiritual. Amen? Sabi mo sa katabi mo, pinagpala. Sapagkat may nahabag sa atin. Kasi lapastangan din tayo. Isa pa tayo sa nangunguna din. Kapag namin si atin si Lord. Kaya yung mga nanguusig sa iyo, ang pagpupray mo sa kanila, kahabagan mo. Kasi hindi mo pwede ipilit yung bagay na kanila mo kasi magkaiba kayo ng nakikita. Ang nakikita niya, physical. Ang nakikita mo, spiritual. Ang nakikita niya, iso. Ang nakikita mo, Israel. Magkaiba. Kaya natural na hindi kayo magkasundo. Pero ang pag-pray mo, kahabagan. Kaya sabi mo, kahabagan. As! Yan! Pinaka! Ayan po. Ang tinutukoy dyan, pananampalataya at pag-ibig. Okay. Nung naging pananampalataya tayo, ang pananampalataya at pag-ibig natin, mula na kanina daw mula kay Jesus. Maliwanag. Hindi ang love mo, ang faith mo, hindi nagmula sa magulang mo, hindi nagmula sa kapatid mo, hindi nagmula kanino man. Nagmula kay Jesus. Maliwanag. Amen. Bakit daw? Kasi daw yung kagandahan loob ng Panginoon. Woo! Ito, diretso. Out! Totoo ang kahayag na ito at dapat paniwalaan ng lahat. Si Kristo Jesus ay dumating sa sanlibutan upang maligtas ang mga kasalanan. At ako ang pinakamasama sa lahat ng mga kasalanan. So ito yung katugunan kung bakit pinili ni Lord si Jacob kaysa kay Esau. Kasi si Esau, bagaman maayos siya sa paningin nilang mga magulang nila, mas pinili niya si Jacob. Mas pinili niya yung daya. Siya nakakuha ng basbag para na ipakita yung kagandahang loob niya. Ano daw yung kagandahang loob? Na yung kaligtasan natin, yung pangako ni Lord sa atin, kahabagay niya lang yun sa atin. Amen. Sabi nga ni Apostol Pablo, ako daw yung pinakamasama sa kanila. Kung sabi sa Apostol Pablo, siya pa daw yung pinakamasama.
Bakit niya yun nasabi? Hindi dahil to gumagawa pa siya ng masama. Kundi na-reflect niya lang yung dati niyang buhay nung wala pa siya sa Diyos. Kaya ang lahat ng mga nasa Diyos, lahat ng mga nakay Kristo, nire-reflect nila yung buhay nila noon. Nung wala pa sila sa Diyos, at nire-reflect nila ngayon nang nandito na sila sa Diyos. Kaya meron sila patotoo. Liwanag? Amen. Ngayon, pag hindi mo nare-reflect, mag-pray ka kay Lord, ayaw ma-reflect. Mag-pray mo. Kasi, may nare-reflect ka. May mga bagay ka dapat na mabago sa buhay na magpapatunay na ang pagliligtas ng Diyos ay totoo. Hindi pwedeng iligtas ni Lord tayo nang walang binago ang Diyos sa atin. Liwanag? Otherwise, walang faith doon. Ang pagliligtas, may binago ang Diyos sa'yo. May ginawa ang Diyos sa atin. Ang kailangan lang natin ipanalangin, makita yun. Sabi mo makita. Amen. Okay, so maraming salamat sa Panginoon.